tumataginting po na 1.44 billion pesos a day. Everyone na uh, kinausap ko nitong nakaraang karina, ang lahat nagsasabi, mas worse. Yung 5,500 pala na programs, projects na natapos na ipinagmalaki ng ating Pangulo noong SONA ay patsi-patsi Naging maanghang ang mga binitawang salita ni Senador Joel Villanueva laban sa Marcos administration, lalo na sa ahensya ng DPWH sa paggasta nito ng nakakalulang 1.4 billion pesos a day. Imagine sa isang araw lamang para sa isang flood control project na wala naman talagang aktual na proyekto para mapigilan ang bahasa NCR. Mas lalo pa di umanong nalubog ang Maynila ngayong malaki na ang budget para nung mga nagdaang taon. Matatanda ang ipinagyabang pa ni Pangulong Bongbong Marcos na mayroon anyang 5,000 flood control projects ang bansa na natapos na at marami pa ang mga kasalukuyang kinagawa. Subalit, ayon pa kay Villanueva, ito'y patsi-patsi lamang. At ang totoo ay naibulsa na ng mga buhaya sa gobyerno ang bilyon-bilyong budget ng DPWH sadya ngang nakakataas ng dugo ang mga nangyayari sa ating bansa sa ilalim ng pamumuno ng isang bangag na pangulo na wala nang ginawa kundi ang magparty-party at magnakaw sa kaban ng bayan. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, ito ang dapat imbestigahan ng quadcom na yan kung seryoso sila, hindi yung mga drug lords at drug addicts na namatay, walang kwenta talaga ang kongreso dahil nabayaran na. Hopeless ang Pinas when it comes to governance. World Services, palpak ang pamamahala walang peace and order lahat na ng kasamaan at kapalpakan name it. Yan ang nangyari ngayon sa Pilipinas. Samahan pa na mga naninirahan ay mga balahura at kanya-kanya pa. Walang respeto sa isa't isa at walang disiplina. Sabayan pa na mga entitled na kabataan na akala mo alam na ang lahat. Katatalino ni Ayaw Pagsabihan, lalong nagkanda leche na, medyo nasisimula na sana ang pagbabago ng panahon ni Duterte, medyo nagbabago na ang bulok na sistema. Pero heto na naman after 2022, back to zero na naman tayo, nakakaumay na. Isang taon na yung nakakaraan, um, natitempt po ako na i-play na lang yung opening statement ko last year because it's still timely, very timely. And uh, I remember saying na panahihiring kami dito and I remember saying na some people would think na hanggang hearing na lang kami. And that was last year. Ngayon parang pati ako nakukonvince na rin. Uh, Sir Chairman, nung Monday po nag-deliver tayo ng privilege speech dito sa plenaryo ukol po sa usapin ng matinding pagbaha ang title nga nung privilege speech natin, Anli Baha. Kaya nagpapasalamat tayo kay Chairman Revilla sa pagpapatawag muli ng pagdinig nito. Sana po itong Anli Hearings eh, tungkol sa Anli Baha eh, magkaroon na ng uh, pangmatagalang solusyon. Dahil yung Anli Hearings mahirap, mahirap at masakit din po pakinggan lalo na sa isang uh, public servant who hails from the province of Bulacan na uh, laging hinihingan ng resibo kung ano na yung uh, nagawa or pupwedipang pang magawa doon sa aming uh, lalawigan um hindi po ako magtatagal sa aking opening statement i'd rather hear uh, the reports coming from different agencies of the government and uh, perhaps ask questions Tulad po ng mga nabanggit ng aking mga kasamahan at nabanggit natin dun sa privilege speech natin nitong nakaraang lunes, nais po nating malaman yung uh, mga sumusunod. No? Una, doon sa sona ng ating Pangulo at report ng DPWH, 5,500 plus flood control projects ang natapos na. Uh, we wanted to find out kung nasan po ito. At yun po ba, Kompleto at integrated sa isang master plan. Kasi kung hindi, baka baliwala. Ano ba yung real status ng flood management master plan? Pinakitaan po ako ni Senator Aimee noong 1972 <laughs> na meron pong uh, Executive Presidential Decree number no. 18 na... Ah, uh, imagine po 'no, oh, nag-establish na ng Metropolitan Manila Flood Control and Drainage Council. And uh, the chairman kanina made mention about the 1.14 trillion pesos na ginastos natin the past 10 years. Uh, inaaral ho nating husto 'yung mga budget ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Pagsamahin na natin ng DPWH, climate change, MMDA, DENR, etc. Tumataginting po na 1.44 billion pesos a day. 1 billion 440 million a day na flood control project. I mean, gaano ho kaya kasakit ito pagka ikaw ay hanggang ngayon may tubig baha sa loob ng bahay mo, wala kang kuryente, pag magtitimpla ka ng kape, lulusong ka sa baha dahil bababa ka ng bahay mo. Naranasan ho namin ito, Your Honors, kaya hindi nyo pwedeng sabihin na wala akong karapatan. Hindi ko sinasabing mabigat yung naranasan namin dahil sa bahay namin sa Bukawe, mismo may, may baha po sa loob ng mismong bahay namin at sa labas po lampas tao na. Mr. Chairman, bakit ba napakalaki ng pondo na binibigay natin sa flood control kung hindi naman natin napag-aaralan pala? Because it appears parang hindi napag-aaralan. Now, if you look at the feasibility study, uh, Mr. Chairman, gusto ko malaman, efektibo ba itong mga feasibility study na ito? Because this year alone, meron pong 23 billion na nakalaan for feasibility study dito lang po sa DPWH kailan po ba talaga magkakaroon ng clear-cut policy? Binabanggit nyo kanina yung reclamation. I have nothing against reclamation pero wala pa ho akong nakitang reclamation na effective. Eh. Siguro I, I, I just need to be convinced na tama itong direksyon na ito. Dahil if you look at here in the Senate, kami ho sa Senado, meron po kaming group chat. Eh. For the first time naranasan ng Senado na halos hanggang baywang yung baha dito ho sa labas namin. And lahat ho kami nagtataka kasi parang first time ito, ang laki, ang taas ng tubig. And then you look at outside the Senate, wala na yung Manila Bay, Manila Sands na. E hindi ko ba parang common sense para sa amin, dahil hindi naman po kami eksperto, na sabihin may kinalaman yung reclamation dahil wala nang lusutan yung tubig eh. Kitang-kita ho dito eh. And at the same time, yan po yung dahilan kung bakit gusto ko rin sana Mr. Chairman ma-discuss yung status ng implementation ng Supreme Court mandamus ruling dito po sa Manila Bay. Nakasaad po doon na may labintatlong government agencies to clean up, rehabilitate, and preserve Manila Bay. Actually nakalagay po doon and make it for swimming. Hindi ko alam kung alam ng mga justices ng Supreme Court yung definition ng swimming, may tubig. Eh dito po, buhangin po yung nakikita. So paano swimming sa buhangin kaya? Nais ko din pong alamin, uh, Mr. Chairman, kung ito ba nangyayari sa atin ay katanggap-tanggap sa ating pamahalaan. Siguro importante maparating natin kay Juan de la Cruz na hindi rin tayo mapakali. Gaya nila, hindi rin tayo makatulog sa gabi. Gaya nila, nangangamba rin tayo anong meron bukas. Tataas pa ba ang baha? Sisirain ba nito yung mga gamit namin? May kikitain ba ako bukas? Meron ba akong gamot na kailangang inumin? Maleleptospirosis ba ako dito? Mr. Chairman, hindi po katanggap-tanggap. Hindi po katanggap-tanggap itong mga nangyayari. Lalo na masakit po pag ang sasabihin sa ating rason ay malakas kasi ang ulan. Marami kasi yung ulan. Meron po kasing basura. High tide po. At iba pa. Hindi po mababalik ng mga dahilang ito yung buhay ng ating mga kababayan na nalunod, na kuryente, na matay dahil sa bagyo pati na po yung libu-libong halaga ng ari-arian nila, milyon-bilyon na winasak ng rumaragasang tubig baha, bagyo na ating naranasan. So again, Mr. Chairman, I would like to put on record my uh, full cooperation and support kung ano man ang ating ano man ang kahihinatnan nitong uh, hearing na ito, bagamat Ang ko po kayong lahat, Mr. Chairman, and I don't think anyone can blame me how I'm feeling right now because taon -taon na lang po ito and it has worsened. Thank you, Mr. Chairman, and uh, I expect a fruitful and meaningful discussion on uh, yes. this particular issue. Thank, Thank you for uh, preparing it. Uh, so, next year. Honor this year yan okay. yes uh, it's okay. And now it's 2020 it's so the timeline uh, well uh, it, it will take wala secretary. naman yung pandemic siguro nangyari between last year and this year uh, well, i think the process lang po kasi the process of uh, uh, doing the uh, detailed uh, detail design uh, for this type of mega projects takes takes time because we have to go uh, on ground on ground na po ito eh. Sige, secretary I, so I, I just wanted to sabi ni Senator Amy. Tapos do yung foreign assisted. So <laughs> hindi ko huwalam kung ano so, paing mapivil natin, secretary. secretary. I I ah, uh, makibiga naman tayong Secretary. And I, I I know you share my sentiment, I'm, I'm, uh, so Secretary. I have been a Senator for more than six years now, and I have to correct my colleagues here in the Senate. at correct myself as well when I said the same thing over and over again because everyone na uh, kinausap ko nitong nakaraang karina, ang lahat nagsasabi, mas worse. Yung dating hanggang bewang, lagpas na. Yung dating hindi binabaha, binabaha na. Hindi inaabot na bahay, binabaha na. So, I, I just... I don't know how how else I, to to say this, Mr. Mr. Chairman yung 5,500 pala na programs, projects na natapos na ipinagmalaki ng ating Pangulo noong SONA ay patsi-patsi lang. Um, hindi rin nakatulong, tingin ko, Mr. Chairman. Hindi nakatulong kasi patsi-patsi nga po eh. Um, sana, ang, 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 ang hiling ko na lang po, ay uh, kahit na hindi po masisimulan next year, Makita po natin talaga yung master plan para po meron din confidence yung mga kababayan natin that it's really moving secretary kasi kung titingnan niyo po from last year at this year baka ho walang magsabing nag-improve talaga eh, sa amin sa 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 and I'm speaking from personal experience. So again secretary and I mentioned this yesterday I don't see anyone who can lead DPWH other than you. We trust you. We trust you since last year, <laughs> and the the day you you assumed office, and uh. Sana wag secretary. I can assure you, Your Honor, that you know, uh, we will uh, put priority on this project. I just I've just been handed actually the documentations on this project already, Your Honor, and this will be the basis for us to pursue this project. Yeah. Secretary, do you have any idea magkano ba ang kakailanganing pondo para hindi to maging patsi Kung talagang pupondahan mo, for example, para masolve ang problema in Bulacan, for example, magkano ang pera ng gobyerno ang kailangan gastusin para masolve ang problema dyan sa baha? <laughs> eh, Do you have any idea? on a project-to-project -project basis siguro your honor we so you magpapa-chipache uh, i think uh let's Kasi say for, example, for, uh, for uh, this project, billion, 300 billion ganon. for this project alone it will cost uh 130 billion 130 billion yes. for that for this project alone chairman mr chairman <laughs> uh, <laughs> mr chairman um just to manage then our expectations, Secretary, because if for the master plan feasibility study, parang it takes one presidency yeah. to finish it. Tama po ba? And then it's the next presidency who will implement the project. So I guess, babalik tayo, Mr. Chairman, dun sa concept oh, yeah. continuity. Kasi meron yeah. din ho tayong maling ugali na tuwing nagpapalit ng Pangulo, nagpapalit din ng proyekto. So kaya nga parang lumalabas, paulit-ulit ho yung plano kasi tuwing nagpapalit ng Pangulo, nagpapalit din ng plano. Di ba? Kasi katulad nga ako na nabanggit ko kanina, noong 2013 meron na nga tayong master plan for flood management in Metro Manila. So hindi ho natin alam Nasunod ba hutong plana na to? Because this plan would take 20 years. Implement. So siguro na, natuloy ho ba tong plana na to? Or pagkatapos ho ba nung Pinoy presidency? Nabago ho ba ang plano nung Duterte presidency? Up to ngayong yung uh, Marcos presidency. Natuloy ho ba? Uh, Your Honor, tuloy-tuloy po yung uh, master plan for Metro Manila. So ito ho na i-implement? Yes po. Thank you, Mr. Chairman. Or last, no? study ako, ho, Mr. Chairman, just share to the body. Nag-fund po ako ng feasibility study. It took them two years, Mr. Chairman. And I, I, I mentioned this last year also. Two years po, alam din ni secretary, it was not his, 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 term then. Two years yung uh, feasibility study. Nung nagawa po yung feasibility study, hindi rin po inimplement, Mr. Chairman. Tapos, noong pinag-usapan namin ni Secretary, I remember that, that day, Mr. Secretary, when we talk about it, and ang sabi, kulang-kulang yung feasibility study kaya hindi ma-implement dahil hindi din magiging integrated o wala ding impact. Two years po yung hinintay ko na Mr. Chairman. Ako pa po yung nag-push para mapondohan yon. Hindi din po in-implement dahil kulang. Sino yung nag-visibility study? Sila. Sino yung nagsabing kulang? Sila din po. ah uh, sana, Secretary, uh, makita natin itong ganito. Kasi kung 23 billion po yung visibility study Uh, proposal for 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 NEP this year. Eh, we, we, we wanted to find out, no? Kasi ang hirap po, no, Mr. Chairman, na, na napakahirap talaga na, na i, natanggapin eh. Yung 5,500 kunyari na programs, parang lumalabas. Kaya natin ito ginawa dahil ito yung maliliit. Kaya patsi-patsi. Pero yung malalaki, sana, Secretary, magsalita din po kayo. Eh kasi yung malalaki, hindi pinonduhan. Siniro. Yun ang sabihin nyo sa buong kongreso. Kaya maliliit-maliliit yung ginagawa namin. Kaya sa totoo lang, wala ho talagang impact. Yun yung lumalabas, Mr. Chairman. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Secretary. Uh, gusto ...importance of uh, being integrated doon sa mga plano at projects ng gobyerno sa flood control. Ang capacity po of one trash truck is 20 tons of garbage. And uh, I earlier... This early morning, I, I, I watched your interview, Secretary Bonoan, and you, when you said 70% of the internal drainage system of Metro Manila is already uh, silted with waste. Um, 23 years ago, at 23 years na po ang nakalipas mula nung naipasa itong uh, Ecological Solid Waste Management Act, siguro may, may we ask our Secretary from DENR, After 23 years, at hindi naman buong 23 years nandyan po kayo, but uh, being a uh, well-known individual na na concerned po dito, may we know, Madam Secretary, kung ano na po yung uh, accomplishment natin as a nation, asa department ng DENR dito po sa ilalim ng batas na RA 9003 o yung ecological solid waste uh, management kasi ang question talaga bakit hanggang ngayon up until now no it's a big big problem itong mga basura Thank you for that question uh, Mr Mr Chair Mr Senator if I may just uh, give you first the initial question regarding how much of the budget for 2025 uh, is for solid waste management. That figure is at 286 million uh, 608. Uh, that thousand. is the proposed for NEP. Meaning to say, Secretary, ito pong greening, pababaho ng pababa. From 2.3 billion in 23, 24, 1.2 billion, ngayon 2025, mas mababa. Ngayon din po sa ecological waste management, from 334 Pababana naman po ng 286 million. Uh, that would be the trend, uh, Mr. Senator. And uh, again, we are also cognizant of the fact that uh, DBM has put a cap on our on our budget, and so we have to align relative to the priorities of the of the So uh, DBM program. feels that it's not a priority. Uh, Because it's going down, you said it's been the trend. Mr. Uh, we have talked who, about the past three years. We, we are subject to everyone else's every other department's uh, condition wherein there is a limited fiscal space and therefore uh, we will need to operate within whatever has been allotted to us. Uh, or maybe DBM is saying there's already for 2024, 1 billion budget for uh, flood control anyways, but you are you are expected to perform and do your job in implementing ecological solid waste management the greening program etc which i believe is very important and our secretaries here and everyone perhaps in this uh, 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 room would agree that this is important but anyway me kanya-kanya po tayo talagang opinion but again I, i i'd like to put my uh, thoughts about this na uh, ng pababa, kaya yung baha pataas ng pataas. Sige you, bo, you can uh, Thank answer you. my other questions, Mr. Thank Shippen. you very much, Senator. I wish to echo your, your own sentiments, Mr. Senator and Mr. Chair. Uh, we believe at the Department of Environment and Natural Resources that our budget and our mandate really intersects with many of the priorities of the different departments and mandates. So where we are. Actually, limited in what is being allotted to us. We work with other departments on what we are now calling the convergence budgeting system to see how we can align our resources and our efforts to achieve the goals under the Philippine Development Plan. Um, and so, sir, I do not have the. Generational data to actually say where we are at this point. However, I will say, um, Mr. Chair, Mr. Senator, that as climate changes, society is also changing. And our population growth, as well as our behaviors towards our environment, are very key in the management of the life of our ecosystems, especially in terms of urbanization, wherein our trend in this country is coastal urbanization. Where we have coastal urbanization, we actually combine the different elements of climate and disaster risk, as well as the opportunities that are also put in front of us because we have access to other natural resources which might not be available to only inland developments. And so when we look at a national land use law, for example, uh, Mr. Chair, um, Mr. Senator, uh, we actually have to look at our land use, what we call from ridge to reef. Everything that we do on land affects the ocean. Everything we do on the ocean and coastal areas will affect the way we'll be able to develop on land. And so, the integrated approach to land use planning, I think, is, is a prerequisite of a sustainable development agenda. Secondly, Mr. Chair, in terms of our behavior towards our own solid waste management, this is a largely a behavioral and a social issue. Uh, it requires political will to actually begin to look at solid waste management as an industry that is required for sustainable development to actually happen. Th thank you for that, Secretary, and let me cut you uh, uh, for a while in the perhaps point out the importance of the local government units implementing this particular law. i wonder, madam Secret uh, secretary, because, you know, it's so nice to hear the words interconnectivity, integration, etc. i wonder, your, your, what, what about your, your participation in monitoring, perhaps, assessing or uh, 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 evaluating the performance of uh, local government units. In, uh, for example, if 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 DILG would would continue and uh, they would be serious in uh, filing charges, sa mga LGU officials sa LGUs na hindi nagpapatupad nito, malaki kaya yung na. na danyos o yung problema na naging problema natin sa baha because si Secretary Bonuan nga made mention about it na 70% of internal drainage system ng Metro Manila eh imagine 70% that's unbelievable so there, there must be a some sort of accountability from the LGU rin uh, do you even Push DILG to implement and enforce the law, monitor, assess their performance? Uh, Madam Secretary. Yes, thank you for that question, uh, Mr. Chair, Mr. Senator. Yes, uh, the DNR actually provides technical assistance, capacity building, even equipment support. We have turned over very recently, for example, 11 backhoes. to different LGUs in Metro Manila in order for them to actually work on their own dredging uh, activities. Uh, we are here to support the ILG and the LGU specifically in their own specific solid waste management plans. Meron po silang plano, sinasubmit po nila lahat yan into the National Solid Waste Management Council. So in terms of implementation, ito po yung papel ng DNR. Equipment support, technical capacity building, technical assistance. The final implementation po, of course will be with the frontline uh, element which will be the LGU. Kasi po Madam Secretary kaya ako sabi. yan. Parang ang daming LGUs na naa-awardan, Seal of Excellence, etc. Taun-taon nakikita ko may mga malalaking tarpaulin po eh natatawas si dating Mayor JB Ares ito. Ang dami ho eh, gusto nyo picture ko tapos padadala ko din sa inyo. Pero kung nai-implement ba nila, baka sa sinasabi ni Secretary na 70% na na internal drainage system natin na puno ng basura eh hindi nila na-implement pero ang daming tarpaulin na uh, seal of good governance etc Mr. Chairman uh, let me go to another point that I'd like to uh, raise no on the issue of uh, reclamation secretary Ito pong Manila Bay natin alam natin lahat this is the famous Manila Bay uh sa parte ng mundo pinag-uusapan po ito our Uh, pride ng Manila Bay, beautiful sunset, uh, finest in the world, etc. Uh, I, I feel that it's our pride, no? Having studied abroad, going around uh, different countries of the world, iba eh, pride natin eh.